pinag-aralan ng mga expert na ito isang alamang gamot. Tinignan ko. Sabi ko, parehas yung daw Ayun. Tinakulo ko, pinainom ko. 24 hours. After that, dinali sa ospital. Takang-taka yung doktor. Mga kababayan. Ano, ang nangyari? Sa so, mga kababayan, dito tayo sa mga anak natin. Yung mga nasa isip ninyo diyan sa Metro Manila, mayors. Lahat imposible. Walang kakwenta-kwenta. So dito tayo mga kababayan sa schooling. Ano ang mangyayari? Pakinggan ninyo. Palace to parents, enroll your children. Gabi ko kanina, tanong ko, ano yung kanina, posisyon ninyo rito? Papapasokin niyo hindi. Kung takot kayo, di ninyo papapasokin. Dito sa amin, ang daming nagko-comment dito. Ah, go! Kung! Appeal po ninyo doon. Huwag na. Kahit isang taon, okay lang po sa amin. Huwag lang mamatay yung aming mga anak. Hmm. Kung pakikinggan mo, tama din. Ano? Kung totoo, mga kababayan, yung covid that COVID is deadly contagious. Pero dahil ito, mga kababayan, panuloko lang sa atin, na paranoid lang kasi. Kawawa naman yung ating mga anak. Then to stop. Why? Na kasi tayo. Napaniwala Parents should enroll their children in schools as formal learning will start on August 24. E ikaw, Mr. Maravillas? Of course, i-enroll ko. nag pa nga lang kami kapon? Ah, enroll ko. Dapat uh, enroll ko. Despite quarantine restrictions being implemented to contain the coronavirus, sabi po, The presidential spokesman Roque. Students should enroll because they have to be assessed on whether they can be promoted to the next educational level. What is certain is by August 24, formal learning will resume. What is uncertain is whether or not face-to-face -face classes would resume that would That would really depend on whether we have achieved the new normal. But the Department of Education is now preparing for blended learning. Ang ibig sabihin, my face to face, my online. O ngayon, dapat may decision na po tayo. As it is mandated by the government, alam alang naman hindi tayo sumunod. Ah. Sekretary Roque, Sir, baka naman po pwede ninyong kausapin na yung mga experts natin, independent experts. Wag lang si Doke, wag lang DOH, wag, wag na wag da WHO. Kalaban nga po natin si WHO eh. Yung United Nations, galit yung ating Pangulo. Kasi nangingi alam. Ngayon po, Sekretary, baka pwede mong bulungan yung ating Pangulo, Mr. President. Parang naguyo tayo rito. Di mo nalata, Mr. President, sila na yung nagdidikta sa atin kung anong gagawin dito sa ating bansa. Kawawa naman yung mga bata, oh. May narinig ako, Mr. President, na di man pala ito deadly. Gawa-gawa lang nila ito, Mr. President. Nabuyo tayo. Oh. Kaya lang, Mr. President, nakakaya naman na ah. i-admit natin na naloko tayo. <laughs> I-continue natin. Kaya lang, dandahan para hindi mahalata. In afterwards, Sasabihin natin sa August 24. Bukas na lahat. We not believe, we do not believe in the new normal. We will bring back the old normal in our lives in this country. And we do we do not believe you, WHO. Palakpakan, masaya na tayo. Buksan ang lahat nagnegosyo, negosyo, buksan ng mga eskwilahan. You see? Mga kababayan, buksan yung mga resorts, mga restaurants. I Stop that, ano? ano nga yung ginagawa sa restaurant ngayon? Take out. Counter. Kawawa naman. Logi, lagi. enrollment will proceed because whether it be face-to-face -face or blended, there has to be basis for assessing whether or not after one year your, children, your children, children will progress to the next level. Kita ninyo? Apektado pa rin. Di pa rin masigurado. So, nasa intonses, nasa Hindi sigurado mga kababayan ang future ng ating mga anak. In a separate interview, Roque said schools may post through with their plan to start enrollment on Monday. O ngayon, buti yung mga high-tech na mga eskwilahan. What about yung mga public schools? Ano gagawin po? Sa enrollment? Paano sila i-enroll? Kung takot kayo sa COVID, di ba yung enrollment procedure? Pupunta ka doon sa ano? Sa school? In public schools, mga kababayan, one classroom, 60 to 70 students or pupils. Dito sa amin, yung pinakalaki, malaking, is, ilan yung population ninyo four Yan? 4,000? 4,000 kayo? Sa Ibalon? O dyan, sa Manila, napakalaki dyan mga public schools. Hanggang saan ang pila ninyo? <laughs> Galing Manila, ang pila hanggang Bulacan. <laughs> Eh galuguan nato. pinairapan natin yung ating mga sarili. Yung pila na galit na galit yung ating pangulo sa pila. Ngayon kahit saan may pila. Pila sa water district. <laughs> pila sa mall. Pila sa GSIS. Pila sa SSS. Kahit saan, tingnan niyo. Lahat may pila. Pati sa bakery may pila. <laughs> may pila. You see? Dahil sa COVID na pinaniwalaan natin, mga kababayan, gawawang Pilipinas,